lokal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sandali lang, sumabi tayo. O ito pala. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalahoman, Oh yeah. Toroy Awardee. Oh yes. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwala. Mga tugang, good morning. Tabi Sendo ka boss. Welcome po sa programa ng hapot sa DCGB. Depong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong problema masolusyonan asin ang sarong bagay malinawan. Di po sa DCGB Radio. Ang gabos tabi na boses nindo, mga tugang dadangugon asin tatawang ki atensyon. Tanganing aramon ang mga boses kang utaw. Good di po sa inyong programa. Anhapot sa DCGB Radio. Oy, good morning nga pala kay Madam Feb Binalingbing at saka kay Dr. Joel Binalingbing. Ha? Madam Madi. Ha? Tabi, good morning, tabi Dr. Fe at saka kay Dr. Joel Binalingbing. Yan, ha? Kumusta tabi ka mo mga Madi? Kumusta tabi ang sendong diagnostics laboratory? Yan, ha? Diyan ini sa mayuyan dyan sa may harapan kan NFA. Good morning, tabi. Diyan sa Doña Maria. Yan, di ko alam kung nasa abroad naman ang duwang ini. Ano ini? Matibay ini magparauro abroad. Iba talaga pag retired na, di makaugmahon pag retire na, di. Pag retired na, makaugmahon tabi mga tugangan mga dapat na giribuhon sa buhay. Makaugmahon ang buhay. Dr. Fe, tama ba? May PhD ini si Madam eh. The nurse po ini, may PhD ini, professor ini dyan sa, retired professor ini. Si Madam Fe, Madi, good morning, at saka kay Pading Joel Binalingbing. Uli, sigurado ini. Doktor ini si Pading Joel. Ha? Alright. Ingat po. Good morning, regards. Yan po sa Doña Maria Subdivision, Daraga, Albay. No, ipakita astas daw tabi kang kwan. Ini na headset. Deng tanugo. Pwede pa tanugon mo ini ta. Tigin na lang ako ma-monitor tabi. Patastas daw tabi kan audio tabi sa laog tabi kwan. Aha. Sige. Yan. Sige. Alright. Nagulpi. Nag-feedback. Ha? Nag-feedback. Oni tabi, bago ko pa-report si Pading Al kasi Joshua, ang DCGB naghahanap po mga tugang ki IT. Nag-feedback no, ibaba mo tabi kidiit. Ang DCGB po naghahanap ki IT o kaya graduate mga tugang sa computer science, no.
Ano nga ng IT? Information Technology Graduate. O, graduate ka tabi sa computer science, ano? Or any computer-related courses. Baka po kamo interesado, mag-apply po kamo sa DCGB, hanapon ansay niyo pong application letter, i-address po kay Executive Vice President Glenn Barcelon. Iyo po. Baka po kamo naghahanap ki IT, kamo gusto magtrabaho nindo. Ang trabaho nindo dili sa technical tabi sa samuya ngayang mga marugaan basta i-orient man kamo kung ano ang gigibuhon nindo, ano. Tabi. Kaya kung kamo interesado na mag-apply, pakidarakan sa inyong application letter, buda resume, ipadara tabi kay Executive Vice President Glenn Barcelon. Buda, natadaw mo niya ng ibang mga application ta. Nakakaabot sa kulig, daing pirma. Buda, doon na to kung ano na ang pigturo mo niyan sa, di ko alam kung ano ang tama ta. Daing pirma, sa mga, dakol akong na-receiving application letter, tabi, na pinurban sa ko ni BP Glenn, daing pirma, Deko ara mo nata daing pirma. Bako yung deko kami ka ito picture kami kan business letter correspondence yan. Tama ba? Business letter correspondence. Ano kan? Tiro kami sa ito kan college kami na dapat may pirma yan. Uda, di ba? Di ba? Kaya nila. Ano ba nakaabot sa ko? Tabi, daing pirma. Natulungan niya ko tayo bigay para manilikan mga aplikante. Pagka-print kayo, dilingawa na. Mga sangan Are, hanggang sa mga Buda, di ba ang kwan? Iyan baga na letterhead? Iyan baga na so ngaran ngaya? Henry Maceda, Mayor ngaya, Municipality of Castilla Sorsogon, Arogaan. Iyan baga double space, single space yan, di ba? sa Ang nahiling ko ngunyan, baka sala sa Victor, baka may bago na ngunyan. Yan, ang nakakaabot sa ko, double space. magkatiwala Kaya, Honorable Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga, Mayor. Henry Basa Baka nagdadangog si Mayor Bong Bindo. Mayor Bong, karaw man sana po. Dahil man akong plano. Karaw man sana po. Baga, nalibong ako. So business, inda basta. Di ko aram kung iyon di ko aram kung nagbago na o baka iyon na iyan talaga. At kasi ka ito, ang letterhead baga, double space siya, o single space yan, di ba? Tapos sa baba, ngayon, pwedeng black or pwedeng may indentation araw ka. Ngayon, iba nagkakabarasa ko? Hello, good morning. Pero Bibi Malinaga, Amigo, morning. dapat baga talaga kan may firma kasi identified mo na tama and correct. Iyo baga, dapat may pirma yan, migo. Kung Bibi, pag mga araw kaan, ibasura mo, Oo. sa totoo lang, kasi kung sabi yun, di ka nagpapatotoo, di ka nagimukaan, Iyo nga ni, baka si Chat GPT ang tapos piprint na, ade. pero it should be Mm. signed by you. Yes, tama. Okay. Kasi magpun pa na high school, sagod mag-college ka, mo ba narang? Ayun. Nalilingawan naging kabisihan. Ang Okay. point of view naman, Bibi, ano kayo ni sa kuya? Mhm. Nagpupuan, bako ka efficient sa trabaho mo. Yeah, correct. Oh. Kaya naman sa sabi, Okay, thank you. Ang mga mamarti sa mo na mga, Yeah. mga gusto na mag-apply na dapat. Yeah. Attested yan, ipirma mo na ta. Yeah. No. Maaraman kang pag-applyan mo na true and correct. Ang yaon dyan sa biodata mo. Yan. Okay, amigo. Very good. All right, thank you. All right. Hello, amigo. Joker, Marinaga. VP, good morning. Good morning, Tabi. Iyan tabi na application letter na wala pirma. Ano ba talaga daing pirma? Say ba igwa, pero igwa kung na-receive talaga nga nagkapir ang daing pirma pag nag-hire kami. Iyon na tabi ang norm mo niyan. O kaya gusto kong haputon ka mo kung yun ang uso o norm talaga, practice ngon yan. Iyon na ang norm. In fact, legal na talaga yan. O legal nata. Oo, kasi ang Xerox copy nga niya, baga legal na. Rafong kasunta ka. Diba? Legally binding na. Legally binding na baga ang Xerox copy. So, pati yan, maski na yung pirma, okay lang. Okay lang. Akoon muna tayo na yan. Okay. Iyon na. Sige, bye-bye. VP, Mm. VP, ano itong pataratarakan mga tambay? Ano da?
May mga tambay digdi sa Ikaw. Ang sabi, ang balita da sa Senado, Oo. tsaka sa Kongreso, tigharani na so acronym na VIP, tigharani na ito ka, boss. Ano na daan pinalit? Dahil pa man. Dahil pa man. Alam ko sa na mga VIP lounge. Oo. Wala lounge na sana yan. Correct. Oh. VIP parking area. Wala na itong Parking VIP. na lang. Oo. Totoo tabi ito? Iyan ang ipa-research ko muna. Iyan ang pa-research ko yo. O, ang sabi kayo ng mga tambay na bago na da sumining kan VIP, Ano na? very irritating person. Paulok mo naman ako niya na aga. kaya inali na so, palagi hindi abo na magparang. Abo, na very irritating person pala. Okay. Sige. Bye-bye. Good morning. Sir Tony Reyes. Good morning, tabi, Sir Tony. Morning, BP. Good morning, amigo. Po. Ano na yan? Digital side na yan. Electronic side na yan. Electronically signed. Digitally signed pala. Kaya yun na yan ngunyan. Alay. Hindi na uso sa mga perma. Invisible ang firma. Diba? Ang national ID nga, dahil perma. Yung mananggat ano? Yung mananggat adi. Yung mananggat. Di kita pinapirma ka ako di man nagpirma ka nag-apply ako. Di ba? Dahil nga, titanggap ko minsan. Sabi ko, may directive na natanggap ko niyan. Oo. Titanggap. Di ba? Dahil man po kayo digding signature. Hindi kami makaverify. Di mahiling kung tama. Authenticated. Ang signature mo dito na duman pag in-scan ito, warang mahiling na pirma mo. Wala po talaga. Yung mananggat ano? Iyo, tama ka. Baka itong bigsunod na, tigarog na. Una na ako yan, papagunda kang PSA. Kaya digitally, kuha na yan, digitally. Oo. Okay. Electronically transmitted. Transmitted. Okay. Pero violation talaga yan kang business correspondence. Iyo baga, ikaw baga nagturo. Di ba ikaw, Sir Tony, nagturo? Pito niyan si Madam Rocky kayo ito. Ata na nga. Ikaw ba, nagtuturo ka baga kayo sa eskwelahan? Ang English professor may kayo muna sa high school, college, sisamo-samo kami pag sarala yan na. Pagkabugtakan arugaan, business correspondence. Iyo ba? Paring sitwasyon. Oo. Iyo man dun sa Capitol, iyo man. Iyo, talaga? Kurang perma. Yung nga nang pigasabi tayo. Nata daw yan, Migo. Okay, sir. Good morning. Okay, good morning. Good morning, Sir Tony. Ilingan mo ba't nga ni pala sa Capitol, arog man kaiyan mga tugang ang kuan, ang so nag-a-apply, di man ki mga pirma so iba, bako man gabo, so iba, dai. Ano ini, good morning, download ko po sa DCGB Live, pero naga-error. Bata ma-abroad ako. Error has occurred. Please disinstall cookies. Hi, anong cookies? Bata kurang na kita. Cookies, so pikakaon baga. Daniel magkakuro ata. Ako nailing ko man talaga iyan. Ngaya, agree ngaya with cookies. Kung ano-ano. Ano mo, so pikakaon na. Okay, ito. Baada kaya i-copy-paste ang signature sa MS Word tapos igamit kung sain. Ayaw na nga niya. Paano? Nyarong ka tama rin yan. Baka ba na nga. Pero lingon mo when you applied mga tugang sa to a job o ano man yan na komunikasyon na yan. Dapat tabi, may pirma. Kung lingon yan talaga, dahil tabing mga pirma. Kaya, so mga gusto tabi na mag-apply naghahanap tabi kami ki IT graduate or computer related course tabi. Please apply po sa DCGB. Address po ang application letter po kay EVP Glenn Barcelona. Naghahanap tabi kaming IT graduate or computer related course graduate. Kaya po may tabi yan. Important. Asap po yan. Asap tabi Maski saan ka mo nag-graduar, asap na asap tabi yan. Okay? Sige po. Ngayon mismo dalagan sa DCGB, darahon ang resume, boda application letter tabi. Baka ka muna ang pigahanap na maging parte kang DCGB technical team.
Alarmario, nasa linya sa dagdag na report. Tawag ka mo sa Morning Hirit. Ay, anhapot pala ini. At ako nagkarilibong na. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alarmario, nasa linya. Good morning, Paringal. Good morning, Padi. Padi. Hi, Padi. Sabi ni, medyo haluin na talaga tabi sir na wara ang online ni dumaski sa website. Okay. Muna ko nga ni magbakal na kiselpon. Tabaka mo niya ako. Naraot na sir. Pakicheck daw tabi kang DCGB Live after, Ronald tabi. Pakicheck daw tabi kang DCGB Live after. Alright. Sige na. Joshua Bino, nasa linya. Come in, Joshua. Good morning. Joshua? Hello? Yes, good morning. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag natong pareta sa barangay Busay sa munisipyo kan Daraga. Oh. Ang may konsiderar BP Henry pinaka marespeto na mga poste ng kuryente. Most respectful award. Marespeto ta termina sa nang nakadoko. Kan BP Henry ang sitwasyon kan mga poste. Oh. Digdi sa barangay Busay sa munisipyo kan Daraga. Sa may orinutan sila ni BP Henry kan palalaog sa Kagsawar Rowing Park. Iyon spiga para apod sa kuya ni may nagagad kita bang kang kay Kuya Nes? Ay say kay Sally. So kay Sally na pigpa para mapaabot sa indang nagagad kita bang kay Sally. Pero word sa ko ni Ate Sally kana ko Bicol. Tabalik ba madudugi na da Diyos makibalik-balik diyan sa Aleco ang mga posting gustong i-request sa Lidan, sa Lidan mantang taragilid na ini. Yan nga ni ang problema. Pero ang poste tabi ni Joshua. Ang sistema BP Henry, Oo. kung halimbawa ang direksyon mo haling Daraga going Kamali, Oo. sa wala, may posting kahoy na tagilido na. Okay. Ngunyan, natatakot sa mga residente kung matumba na itong posting kahoy, madadamay susaro pang posting Oo. bakal sa balyong tinampo katangod kay ni sa Okay. tagilid naman. Okay. Ang sistema, magtangod ang DP Henry, balido ang poste, pareho ng nakadoko. Muna, may sorry sa posting na iling ko, may ikon siya, may transformer. Iyan so poste sa balyong tinampo. Nakatagilid man ha. Nakatagilid bati ang karga kan, duwang transformer. At tayo na nga ni, natabayatan na, aluyunong na dang magparareklamo dyan kan mga tao sa Aleco ini, de na aksyonan. De ko aram kung taday na iro ining posting ini, nakahoy buda sarong steel post, tama? Maringani, kan nagreklamo, mainit ang panahon, takon mauran, dugi na. Ata na nga ni, maray nga ni. Ay nako, hain daw si Karen, tapadumanan ta si engineer dyan sa technical, engineering, singa na ito? Engineer McCoy, Si Engineer McCoy, padumanan ta daw kay Karen, balik-balik na dyan itong nagreklamo, ako nga ni Joshua, baka na posting kahoy nan, tumumba, gilid ba gitinam po? aha, Oo. May nag-agyan ba gitinam kay autoan, nagbumurotor? pagdatumba yan depending posting kahoy, Oo. guyod man sa saro pang poste na may kargang duwang transformer. So konektado ini. Magkakonektaran depende, magkatangod lang iyan, manigbalyuan na ibong kantinampo. Para palang pagmamahal. Pag nasasaktan ka, nasaktan din siya. Tama baga. Oo. Ngayon, Pag bumagsak ka, babagsak din ako. ngayon, baby loves. Seryoso. Karen, dumanon mo tabi si Neil McCoy, sabi ka nagreklamo kay Ate Sally ka yan. Balik-balik na dyan sa Aleco, so pigpaporwardan kan mga picture ka, anday man daan ang naghihiro. Day man kinangyari. Pero ang sibula na daan tama yung Joshua. Ano yun na yan dito eh? Ata na nga ni. Kung may madiskwido dyan na matumbahan na autong uminagi, kibigla ngayong natumba, may bata utong sarong picture mo, may nagmumotor. Di ba? Iyan kaya dito yung ring tagilid na posting kahoy. Oo. Nakapwesto yan, duman sa may kanto kan looban. Ibig sabihin, dakol ang tawong naglalawas-lawag dyan. Looban Kaya kang, delikadong maray. sa looban kang ano,
Pero ano siya, sulit na tinampong palaog sa medyo maharong naman. Pasa, ano nga ng barangay ini? Barangay Busay. Busay. Tagay, tumaigwa akong aram na looban. Pag luminaw ka Tanganing. dyan, kahit to Joshua, may aram akong looban. Pag luminaw ka dyan, pag luwas, may kasunod ka na. Gari, bagong karigos o bagong sabon o bagong kuskos ki sabon so kilikili ki suwa so kilikili o ano. May auto ka, pag luwas mo, sulo ka, duwa na ka mo. Kahit to. Ganyan. Ngunyan, wala, dahil naman. Matex ka na lang. Pero ini, naposting ini, dyan sa looban kan barangay sa Busay, aloy nang pigpapareklamo ini kan mga kababayan ta, di da ki aksyon na pigigibo ang aliko, tama? Tama. Oh. Si Karen ang pag-asa ta, susugon ta si Karen, babalik-balikan niya si Engineer Makoy sa engineering, o kung bako, si Engineer Boxit ka, di mo basta-basta makauron, marikus kita ka Engineer Makoy, taduman siya, taarang mo si Engineer Makoy, pag naaraman niya ang concern, makaskasining mina-aksyon. Aha. Okay? Ang bagong pala na pag-asa, si Karina. Kwan lang, alternative lang. Bako na si Tagaligaw. A sort of. Sabi ni Harold Espartines daa, mahiro ngayang aliko kaan pag may nadiskwedo na, yung bigasabi tabaga. At nagduma na kay Ate Sally, ba't aso nagreklamo? Siguro si Ate Sally ang midbid na reklamuhan. Then, kung naisip niya sudi si GB Tolos, di ba? Hello? Hello? Good morning. Good morning tayo pa din. O nga pala sa may sa imo, iyo pa. Magnalas ka pa dyan sa likod. Kuya nga mga 150 meters lang ang distansya sa likod. Di ipigak sila niya pa kayo nga rayo. Iyo. Ari nga ng panisotra, ano, sumetro yan? So metro na natrasang kang trakang Coast Guard. Oo. Tapos, sundong mo niyan. Di pa nababalik sa kuryente mo eh. Iyo nga. Di pa nagbalik dyan so engineering lamang na, bayad mo na pa gabos na requirements? Wala man nga no. Sindi nga pinulog ka ni Ninda din. Paisis sa muya. Oo. Tapos doon sa lidahan. Kundi minareparo na kami sa nawarang kuryente. Oo. Iyo pala nito pinulog so metro me. Tapos, sundong mo niyan. Di mo pigabalik. Iyo ano. So dyan ang sa may, kung pa sa may lugawan na di. Sa ano nga specific location company. Pwede pa rin picturean mo, tabisin mo sa ko. So sarong raya bang intersection sa hampang sa may apsi mo? Iyo, pwede pa rin picturean mo, tabisin mo sa kuya. Messenger. Sige tayo Iyo. pa Sige ha. Salamat tayo pa din. Okay, thank you. Okay. Gary naman. Kami Joshua. Naginito. Ayan, Uli na Karen. yan dito, ang Uli na si Karen. Nakabantay na kay Engineer Makoy. Uli na, Waiting pa ako digdi sa aligo kay Engineer Makoy. Sige. Ano, Joshua, may nahiling lamang kitang pag-asa? Igwa. Ikaw, tawag na si Joshua, si Karen. Waiting na kay Engineer Makoy. Apudang ko man si Angie, naggalero. Iyo. Ang pag-asa baga, pero may nag-aabot, pugaring minsan, delayed lang. Iyo. Alaton ta na ka na. Nasa butang ko man. Buda, sa pagmatsaga ka, makukuha mo? Correct. Hashtag matcha. Aman sana, kay Puwa. Si Ate Sally pala ito. Ha? Si Ate Sally pala sa pig-chat, kaya pala nga po, Baby Love. Susunod mo sa Kuya Sir. Ang sabi naman, sa inyo, exact location, Baby Love. Ay, Si Ate Sally pala. salmata na ka, Joshua. Pig-isipan mo kung marao ta. Mula sa mga Si Ate Sally ito. Pinaruman sa ko ni Ate Sally. umaabot ng Kaya na, pig-recall ko. Sinala ang word na iya. niya tapat sa trabaho. Ali duman. Bako man kayo bibila bang apon ko sa iya? Ay ba man? Ba man? Honey Bunch. Ay, sabi na pasala ako. Lasot suna pala. Garo, nasa opisina naman si Mrs. Gayon. Ayan, Okay. Vicente, Sige. Ang sitwasyon, Josh Robino, DCGP. Salamat, Joshua, sa report. Hello.
Hello. Good morning. Yeah, good morning. Yan tabi bagang tungkol sa amin ko. Diba nare-reparo mo lamang pag naglilibot-libot ka? Oh. Dakulon ang mga posting kiriko na Iyo pare. tigharami. Iyo, totoo. Tirang bagyo na lamang ang inagihan. Do pa. Dahil pigiin ki. Actually, apik pa yan eh. Apik, ano pa yan eh. Time. Yeah. Hanggang ngunyan, yaraon. Yeah. Kung ikaturista, halik sa ibang lugar, ano doon may isip mo tungkol sa albay pag nahiling mo yan? Yes. Di ba katabi lang sa paluwas lang sa biya? Yan. Crossing baga sa highway? Iyo, nahiling ko yan. Oo. May tiri ko, yan ako, si Haruyo na yan. Oo. Nag-open na lamang ang biya dahil panahali yan. Okay. Puro inuta naman, Gato lang payo ko. hampangan ka, halos hampang lang kan NGCP sa Pinya Francia. Igwa na naman dyan. Yeah. Bago mag-abot sa Wilcon, igwa. Kung pababa ka sa Daraga, Oho. so duman paliko na baga sa may seminaryo, igwa na naman duman. Nata daw da ilamang pinatuan ki pansin iyang kan aliko. Yeah. Yan ang hapot. Parang mo BP baga, maski sa ina bootcamp, Oh. hindi yan na training sa military ngayon. Yeah. Okay. Tigkatawan importansya dyan. So pagkaaga, pagbangon mo halik sa katre, titipigon mo gabos na yaon dyan. Yeah. Yan, Totoo. nata- Totoo yan. Importante yan. Pareho mong bagatabi yan kan buhay ta. Opo. Kung susaday ngaling bagay day mo nagigibo, Mhm. sudarakula pa daw. Correct. Oo. Pareho man tabi yan kan sa ko. Yeah. Oho. Sana tabi, maayos man lamang yan ka makasusupog sa mga turista. Nai-imagine ko kaya kan, kung medyo nakasurti man bagay ka nagluwas, Oho. mahiling mo sa ibang lugar, mga malinigon, Yeah. digdi sa tuya, pigpapabayaan sana yan. Sana tabi, matawan mang kipansin yan. Oho. Okay. Okay. Salamat. Thank you, amigo. Alright, thank you. Alright. Badal lang, Jimmy. Taboy lang ko muna, Jimmy, ha? Taoning bareta ni Jimmy. Hurala ba ini? Lahat no si Karen duman, ha? Hurala ba ining bareta ni Jimmy, ha? Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang liver aid ito, may silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug in leading drugstores nationwide, Silimarin Plus. Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, 8:05, mga tugang sa Pilipinas, aramon ang report ni Jimmy Nasalita. Anhapot. Ini po, anhapot. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa DCGB. Jim, kami Jim. Yes, Pipi, malipat ako sa silpo, sa sarong linya. Sige daw. Malipat sa ibang linya, Noy. Sige daw. Yes. Go ahead, go. Go. Yes, BP. Sarong proyekto, kantidad 7 million sa Barangay Salvacion Pulagi.
an perfect ko na ang implementasyon proyektong solar irrigation system project. Ngunyan, na-discover kan DCGB nyo, suminablay na naman ta BBP sa day may paliwanag na kadahilanan, imbis na mabinipisyaran ka na proyekto, ang ginatos na mga paraoma, resulta, 4 siya ng paraoma ang inabot kan proyektong patubig, ang mga kabasan. So, intensyon na masarama, ang gatos-gatos hektaryas na mga mahihiwas na kabasan, suplayan kan solar irrigation system, maabot 3 taon na nakatiwangwang ang mga umahan, bako paroy ang mga nakatanom, kundi mga awot, asin pigagakoda na sa naki mga kanding, kaday man ki tubig. Kasod ma, ang DCGB News kay Basiboy, nagpasiring sa Upland Barangay Canpulanggi, Salvacion, kung saan primero ipinahiling sa satuya ni Kapitan Alex Villar sa mga pasilidad kan proyekto, Department of Agriculture Regional Office ang nag-implementar kaini, dahil nin koordinasyon sa barangay, dahil nin formal turnover kan proyekto sa barangay. Ngunyan, duman sa pag-guide sa satuya ni Kapitan Villar, ipinahiling sa satuya sa mga solar panel, puwerte, mahiwaso na solar panel, tulong hilera, anas functional, motor pump, asin booster pump, gabos operational, dahil ki problema. Solve na kuta na. Ang source kan tubig hali sa Agus River, gamit ang motor, iyo ang nagsisigop o sisigupon ang tubig pasakat sa rice land kan barangay Salvacion. Ang tubig natural nagdadalagan sa mga ilinatag na mga tubo sa parting ini, digdi na ang problema. Paghali duman sa may solar panel sa gilid kan na Agus River, iginaid naman kita ni Kapitan Villar pasiring sa pagdiskubre na sa problema. Habang naglalakaw kami ta BBP sa mga paras nin mga kabasan, bastante sa tubig, may tubo, mangamon-ngamon kana sa 1/4 na kan kahiwasan kan kabasan, sundo na sa naduman sa tahaw kan kabasan, so nakausling tubo na yun nagsusupply sa naduman sa 4 na mga farmers. Pero 7 million ang kantidad ka ini, tulong taon na, iyo sana ini ang nasusuplayan. Ngunyan, sa water reservoir, pinahiling sa satuya ni Kapitan, hali duman sa tubo na putol, dahil naman ipinaantos duman sa reservoir, sa madaling sabi ta BBP, dahil man masusuplayan talaga, dahil man nga ni kitubong koneksyon, mga 35 tubos pa ang kaipuhan, tanganing makantos duman sa water reservoir. Question, natatadai ini tinapos kan Department of Agriculture. Jimmy Nasalita, DCGB News. Jem, araw kayo ni. Ang proyekto, Ito na, background ko, nata police, naka-uniform akong police and report. iba man ang ligdi sa muya, oh. Iba man ligdi. Ikan live ligdi. Okay. Ang proyekto, perang ito naka-specify sa project itong tubo na kulang, tabi. Dahil man nga ni Prenisintar, wala man ki koordinasyon. Pero sabi mo ka sa bago, so gabos na equipment duman sa solar, etc. Dahil problema, okay, ayos, diba? Ngunyan, may tubo, itong tubong ito, may napapap na tubig. Igwa, Okay. nasakat, dahil problema. So itong tubig, ang problema lang ngunyan, kulang kitubo, pasiring duman sa dapat dumanan. Correct. Okay. Anong basihan ka ito kan mga farmers na kulang nga niya kitubo ini? An ba siyan? So, hali duman sa nakausling tubo na nagsusupply sa nasa 4 na farmers. Oo.
ginaid na naman kita ni Kapitan, pasiring duman sa water reservoir, may abang duman na tubo. Di gustong sabihon ngaya, kainit talaga tinapos. May abang. May abang Itong duman. abang na ito, sulat ito o bako? May cover? Open sana ito ta. Kumbaga, pagdalagan duman sa water reservoir, iyon na ito, duwang lusutan, iyon mas distribuer na kan tubig, pasiring duman sa mga mahihiwas na kabasan. Ayon, okay. Naaram ni Kap kung hanggang sain ngaya ang abot kan tubo susog sa plano? Dahil nga niya aram kung ano ang program of works kayo ito, ang pigbabasaran, dahil man nasugpon nga ni, dahil man nakantos duman sa water reservoir. Oo, kaya aso ngunyan, ang pig-supplyan lang kitubig, ito lang naiabutan kan tubo. Aha. Oo. Ngunyan, hanggang sain dapat ko taan tubo susog sa suwestyo ni Kapitan? Ali duman sa putol na tubo na nagsusupply sana sa apat na parauma, susugpo nun ito, pasiring duman sa water reservoir, an estimate, mga 35 na tubo. Ayon, okay. Ining water reservoir na ining tangking ini, dapat dumalagan ang tubig duman? Yeah. Tanganing so tangke, kung naka-stack ang tubig duman, pwede mo nang pabuloson sa iba mo pang mga parauma, sa iba pang mga kabasan. Umahan. Oho. Okay. So at talagang intensyon talaga, dapat sa tubo, umabot duman sa tangke, reserva, o stackan kang tubig. Correct. Angel, forward mo daw tabi sa ko Angel so number ni Madam Love. Kasi nga ito, Love. Si Madam Labaga, so sa spokesperson kan DA, di ko kaya nalulukit Jimmy so number ni Madam Love sa kuya. Uning engineer, may number bagang pinag... Sisi na engineer ini pinward mo sa kuya? Iyo na nagbibisita duman sa inda, regional office ni kan Department of Agriculture. Dahil na nagpapasyar. Alat nga na ha. May pinurward ka sa kuyang number Tapudang Complete na ako dyan. Oo. Iyo. Buda, gusto kong makaurong pa si Love Guarin, si Madam. Ano lang ha. Number. Ito. Anyway, habang naghanap ka number tabi, Nailing ko na, palisungaran. Palisungaran niya on sa kuya, pinurward mo. Iyo. Okay. Habang pinag-scan mo yan tabi, BP, pa-play ko sa interview ko kay Kapitan. Sige daw, go ahead. Sige. Technical. Tubig nga po, dapat makadiretso muna digdi. So yaon sa tao, dapat check ko digdi sa tubo. Hindi man nga nakaabot digdi, kaya So ang ali duman, dapat iko-connect po digdi. iko-connect digdi, Bago sa mga uma. tanganing dumbumulos na diyan sa mga makabasan. Iyo po, mandang taas ini. Iyo. Dahil ninda tinapos sir. Tama. Mga 35 tubo, Na, arog sang kadakula. opo, di sa siguro ini. Aro pa ini. Yan ang hapot, natataday yan tinapos na. Supposed to be, kung yan napa bulusan, digdi, madalagan ng tubig. Digdi madalagan ang tubig, bago digdi sa kauma. Tapos madalagan duman sa exit, pasiring yan sa Duman sa Igwa na yan mga tubo man duman pasiring sa uma. Wala. Dahil naman po, dahil naman siguro kay Bagan Project. Dahil na. Dahil Tapos maluwas man sa tubig digdi. Pasiring na yan dyan sa mga kamiwas na kabasan. Iyo po. Yung mga yan, ini, dahil natatanuman ngun yan, por medyo sa kulang sa tubo, hindi tinapos. Opo, dahil tag-init, mayo man uran. Salud sa uran sa na ini. Salud sa Supposed to be, ang ma-supply kayo ni Ali sa Agus River, dahil problema sa tubig. Bastante ang tubig sa loob. Kaya ko tanang maano yun. Kasabay ito. Kasabay po, salvation ba Ay, yan? lampas Ito ning nga kutnugan ba ito? abot sang sobra sang gatos kap na hektaryas. Ano sa pag-estimate mo? Pwede po, kaso lang. Tao ni nag-estimate din ini may baka- wason. Baka dahil naman abuton niya kan tubig. Pero sabi ko, kung nakakaag na baga, dahil naman dakol na tubig kay Puhan. Aha. Continuous man alandar kan ano, Aha. kan mo pump. Napapano po ito sa tubong araw kayan pag mainit. Dakulaw ng tubong ini Yeah, Papasaka ayan na tinali yan. sa Agus River, pasaka pasiring na digdi. Agus River ang Dakulaw na supplier. katabang kan sa mga tubig. Okay. Oni na, Jimmy. Tapi na, alam ko na ha. Pig-text ko na so number na pigtaw mo sa kubuda si Ma'am Love Guarin. Angel, tuwangi daw tabi akong makontak si Ma'am Love Guarin. Iyo. Pig-text ko Hello. naman si Ma'am Love. Baka mas makaskas ka Angel makasimbag. Paminsan, nakauron-uron niya ini. Tado ang kakauronon ta, uni si engineer na pigsasabi mo, buda tabi ini si Ma'am Love. So PIO tabi, Jimmy.
Oh. Di ba? Tangani na masabutan tata. Ang pagtubod ni Kapitan, kulang sa tubo. Halipot sa tubo. Ngani na so, gari tama man sulajik ni Kap. Tanganing ang tubig dumalagan, duman sa kabaasan, hali, itong tubig, pigupush na tubig, hali duman sa, ano nga ning river ito? Agos River. May Agos. wason bagang salog yan. May nadirito sa... Duman dapat. So, pinakadakulang salog dyan. Ayos na kuta na ta. Oo. Napasakat nga ni sa tubig duman sa bulod. Okay, oo. Oh, yun na yan ta BBP ang presentasyon niya to kan. Opo. Sarong proyektong Salvation, Jimmy, ano? Barangay Salvation. Salvation Pulanggi, 7 million dai yan. Okay. Bibinipisyar sa na apat na mga farmers na supposed to be ginatos na farmers Okay. ang magbibinipisyo benepisyo kayan Oo. dahil nagkakatara naman so hektaryas ginatos hektaryas manin mga makabasan. Okay. Okay. Ang purpose da kaya na project na yan rice production dahil napurunas na nga ni ano na yan marker na yaon dyan. Iyon na ba sa sana nag-implementar nakabugtak dyan sa marker regional office kan Department of Agriculture. Opo. Kan nagdyan tabi ining engineer na yaon digni pinurad mo sa kuya. Then in the pig taram then na benso di kap nagaring nga kulang ini tabi na proyektong ginibo. Dahil man tanaga pipinsar sinda may turnover, may formal na oror ng paguna tatapuson. Sagkod ng dahil na nagbalik-balik, pirang taon na, nagbibenepisyo. So, apat na pati sa ng farmers. Iyo. Pero nag-aandar ang Jimmy, ano? Nagubulos ang Okay, tubig. wala problema ta BBP. Hali duman sa... So, tubo lang ang problema para umabot duman sa iba pang mga benepisyaryo. Ang pinaka-problema, mga estimate 35 tubos. Ayun. Okay. Pag nasugpo nito, madalagan ang tubig pasiring sa reservoir, pasiring na sa mga kabasan. Okay. Okay. Una ugaring, so nabi na pigapudan Phoenix mo sa kuya, busy? Baka Busy may lang. baka may nag-call na utong pigaradyo kita. O kung baka may nag-follow up na. Busy? Busy. Busy. Pasalamatan ko si Kapitan sa pag-guide sa toya kasapon Kapitan. Siya mismo sa gusto talaga na may paabot ini Apo. sa Department of Ganguguntan din na paayos ni Kapitan sa. Sige daw. Ako po si Kapitan Alex Villar kan Barangay Salvacion Pulangalbay. Nangangapunan po ako sa DA sa national na matawan po rin action in project na dahil na nagpapamsam po niya. Ayan, no. Yan sabi. O na nagring so number ni Ma'am Love Guarin. Ano yun? Baka yun na. So, ayun, sandali. So, ay pig-cancel so kulta. De bali. Yun na yan, tabi bibi. Text ko naman siya. Buday pakitabangan mo tabi akong Jel. Ta gusto kong madangog. Ta sabi, gari may punto si Kapitan Villar duman. Ta siyempre, so connection kan tubo Jimmy, sinugpo na, naka-open ito. Dapat ito talaga, maduman ito sa, di ba? Iyo. Oh, nata, ang gusto tang i-clarify kung ano ang specification kang proyekto o baka arog sa natalaga yan o nata taarog ka itong o nata na turnover. Saan dapat ini turnover, Jimmy? Iyan na, dahil sabot na kung saan ito turnover, wala talaga turnover. Ito naman sa nag-turnover na sa asosasyon. Pero sa asosasyon na asosasyon yung mga para-uma. Oo. Pero sa presidente, bako man tagadigdi sa salbasyon, nag-acceptar da, pero dahil man validated yan, taga-sibang barangay. Sisay ang nagpapaandar kaan palaan? Si Chu Loreto Salcedo. Ang para paandar. Oho. Kung sabihin, sa presidente ng asosasyon ng mga para-uma, taga-ibang barangay. Bako taga-salbasyon. Anong barangay daw naka-star? Kutnogan. Barangay Kutnogan, kataning na barangay. Umahan man ito. Harayo ini. Kahiriliram. Gabos umahan man ito. Nan paglaw man sa nasarama digdi sa salbasyon, madaroy-doy ng tubig, pasiring duman sa Kutnogan. Okay. Nagkod nang nagkaturunaw na sa nagayod sa asosasyon. Dini, kapitan nakauron itong presidente ng asosasyon na. Dini nagdyan. Dahil naman nakakahuron.
ta nagbibilog na nga ning sa diri ng asosasyon na i-register man sa DA Opo. ining pigapod na SWISA, Sound Water Suicide? System Association. Ano? Suicide? Ano? Solar Water System Association. Suisa? SWISA. Okay. Okay. Nya, ngunyan, si nagapandar, ay di, itong sutawag itong para paandar, si nagutugon sa iyang pandaron ito. Takunday naman nagkakauron si Presidente ng asosasyon, kung wala na. Siya ngunyan nagsiserving, nag-reorganize. Okay. Exclusive na sa mga farmers kan salvation. Siya ang presidente. Nai-register pa lang ining Salvation Solar Water System Association sa Department of Agriculture. Okay. Kaya siya nang ngunyan ang nagpapaandar kay ito si Chu Loreto Salcedo. Okay. Pinaandar ka sa hapon, okay, nag-andar, buminulo sa tubig. Oh. Question, sundo sa naduman sa inantosan kan tubo. Ayun. Kaya nakanto sa reservoir. So ang gusto talaga ni Kapitan, ang ideya talaga, amang ganduman sa tangke o reservoir na dakula. Oo, tanganing pag nakalog sa reservoir, itong tangking ito, yan madisibot kan tubig, duman sa mga farmers. Correct. Nasa butang ko na. Very good, Jimmy. Okay, o di sige. Ta for follow-up kita ngunyan, ha? Ako kalmado sana ako, ta siyempre. Dugon ta muna ang lado, ha? Okay? O di sige. Iyan tabi BP sa tuya na naman na Nato na-discover. na mo pahinanap si Sakotnogan itong presidente. Bumalik ka mo niya ni Boy Duman. Dahil naman, tatunaw na ito. Wala naman dumaan. Baka masabi ka, mamutol naman niya, karayon niya ito. Arayo. Okay, Yan, karaw man sa naka-monitor guide man patingon niya sa mga taga-duman. Natural, ma-monitor ito si Kapitan. Kapitan Alex Villar. Okay. Iyan tabi BP, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa mga lansangan, Nako! sa mga Angel! kanyang mga salitay. Ito si Ma'am Love, nag-text na si Ma'am Love, ha? Ito na, nag-call na si Ma'am Love. Uli na, ito na, ha? Ma'am Love, good morning! Good morning, sir. Good morning, ma'am. Opo, si Henry Maseda po, ma'am. Pwede ka po makahuron on the air o off the air? May isumbong ako sa imo. Yes, na muna po. Gusto mo, off the air mo na? Oo. May sumbong ako sa imo eh. Nag-programa kaya ako nga. Okay, sige. Makomersyal ako, madam. Matama, gawin po kitang off the air, ha? Iyo po. Yeah po. Sa may sumbong Okay, ako sa imo. baba. Pwede sa imo magsumbong? Pwede magsumbong sa imo? Pwede. Okay, mga tugang 8:26 na, magbabalik po ang hapon at makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain.
Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
paghanap mo'y karne na sariwa at dekalidad. Nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat-chop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang, ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, nakontak ko na si Ma'am Love, tabi kan DA, nadangog pa rin do kasubagaw na nakahurong ko siya. Sabi ni Ma'am Love, ipapabisita niya dyan sa lugar, sa Salvasyon, pulang gialbay ang proyekto. Kung bako, pinurward ko tabi naman sa number ni Kapitan, Kap, baka po makapun sa imo. Pinura po tabi kay Ma'am Love sa number mo. Baka po may verify pat sa imo tungkol tabi sa proyekto ha. Nagurong kami ni Ma'am Love kasubago na off the air. Maray nga ni no, dahil ko nakontak si Wana. Takon na suminimbag si Ma'am Love. Si Wana ang kukontakong ko talaga. Maray ta suminimbag si Ma'am Love. Ako na ngayon mapalo up tabi ng ngayakaan iyo. Tapos, kinuha niyo sa number ni Kapitan, baka po magapon sa imo, Kap tabi si Ma'am Love, ha? Takon din talaga si Ma'am Love, suminimbag ka sa bago, Ronald. Ang kukontakong ko talaga, Ronald, si Wana. Dahil lamas ako si Wana, makado lang. Rimatis ako si Wana. Si Wana ang kukulit-kuliton ko. Di ba? Angel Mustasa, nasa linya. Good morning, Angel. Angel. Good morning. Good morning. Angel. Angel. Naglayog na. Wala na, naglayog na. Angel. You're an angel from above. Hello? Hello, Angel. Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kuyang mga parantabay. On assignment ako dito, VP Henry, sa nakatalaan na dito ko na unveiling, VP Henry, ka na personalized stamp ka na LG Legacy. Ngunit na pagkaaga tabi, VP Henry. Kasabay ini, VP Henry, ka na pagkuunman sa selebrasyon ka ni ka 35 selebrasyon kan ibalong sa Cebu 2026. Ini VP Henry na commemorative stamp pala ini VP Henry, pigproponir ini kan LG Legacy. And then syempre kan may gustang amigo, si Soledad Perez. Ini VP Henry na commemorative stamp na ini, ay papel lang dito sa bago sa pagpaguron sa Philpost. Sunda lang VP Henry ang magpiprint ka na stamp na ini. Pero ang kabilugan na detalles ka ini, design VP Henry and hani mismo sa LG Legacy. So Dar, para mas masabutan sa tabi VP Henry kung ano ang commemorative stamp na ini VP Henry, mga kaibanta po niyan si Sir Dar Perez. Hello, Sir Dar. Good morning. Maray na aga tabi kahin. Yes, sir. Salamaton na maray. Pwede po pakidetali mo daw ka na commemorative, marker, tama ba? Stamp? Tabi, marker, tabi, Sir Dal. Go ahead, please. Sobrang ugma kang city government in line with our Ibalong Festival. Opo. Na magkakaigwa kisarong personalized stamp na Ibalong mismo ang ipapaiti. Wow, the best. So we will be unveiling it this morning for the Ibalong Press Con para mailing kan mga tao na iguanang stamp ang Ibalong on the 35th year of Opo. Ibalong Festival.
I see. Saan po ini, apira dyan po, Sir Lar, saan po ini may hiling na stamp na ini? This morning, igwa na kami 100 pieces na pwede i-release na stock. So gusto magmakal, Opo. igwa na ito. Opo. Di ba kayo to? Kita ba kayo to? O kita, gano'n magkailan kitang doa? Magkaedad kita. Di ba pag sinabing stamp, yan ang sasurat kan Postal Corporation, di ba? Sa mga letters kayo to? That is correct. Opo. Naramdaman sana na kaito, sarong art ang pag-collect si stamp. Tama, tabi Sir Darn. O, tama. Ang apunta kay ni ka Henry is philately. Yeah, correct. Art on stamp collecting, knowing story of every stamp. Oho. Pero aside kay ning stamp ta, ipapailing ko man ko niya na ada. So mga nainota pang stamp. Opo. Mayon volcano. Yeah. Ikaw kitang stamp kang 1981 visit ni Opo. Pope John Paul. Wow, oho. Para mailing kan tao. And this time, ining latest tang i-unveil na exclusively personalized stamp na ibalong president. Opo, oo. Iba ini Sir Lar sa pag-apod na, may term kita na documentary stamp. Iba ini? Igwa kitang ang BIR, di ba? Yan, tarong commemorative na iyo ang pinaka special na stamp. Oho. And igwa kitang personalized stamp. Opo. Ang commemorative, tigre-release ini for 50 years, 75 years, 100 years. Yun ang mga cover pang commemorative. Opo. Ibig sabi mong documentary siguro, so ordinary ng stamp na yaon Yeah. sa post office kung mapadara kang kay. Yan. Love Alam mo, letter. taro man inig pag-appreciate ng Philippine Post na naging parte kang aloy na istorya kang Pilipino. Wow, magayon ini. Okay. Ang design, ang yaong palang tabi Sir, nahiling ko sa picture, so logo kan ibalong ano, tama? That is correct. Logo kan ibalong. Ibang ipapailing. Kung magibo man sa nag-stamp, definitely it should be the ibalong logo. Correct. Oo, okay. So hanggang no rin po ini ang sirkulasyon tabi kay ni Sir Darl? Dahil pang karamon sa post office ta, actually ma-produce pa sinda. Okay. Kasi ang available pa sa na is 100 pieces. Okay. So, tama ba? Manggurado po ang saro kay ni? Ining release mo niya na 100, nasa 200 pesos ang isa. 200 pesos. Saan po available ini niya, Sir Darl? Available ini mo niya ligde. Siguro I will turn it over to the museo. Oo. Para duman sila mag-purchase kang stamp. Yan. I-unveil mo na souvenir will be exhibited at the museo. Okay. Tamang-tama. May press kun ngunyan bagang aga na 9 o'clock sa Ibalong Festival. Definitely. Saro na sa pipresenta tabi ito. Ano, Sir Darl? Yeah. Okay. Paano po nito naisipan ini tabi, Sir Darl? Naisipan mi ini together with Bill Post. Alam mo, 35 years na kita. We should also see other avenues of Ibalo. Yeah. Where we can expose the epic not only through our several events, but this stamp is so rare na on the 35th, na-achieve ta ini. Opo. Okay. Para po sa kaaraman kan gabos, baka pwede mong i-share, paano pong pag-apply kay ni? Ano pong mga requirements to apply tabi pag-arog kay ning mga commemorative, ining arog kay ning klaseng stamp tabi, Sir Darl? Number one, at sa mga LGU ta, and especially sa mga diocese, we have the commemorative stamp of the Peña Plancha. Okay. When it celebrated 300 years. We have the 100 years of the Sorsogon province. Yes. In my knowledge with the Philpost, you have to visit the Philpost. You have to suggest your design. Okay. And you have to put an epitaph. Iniso very short write-up about the stamp. Gigibuhod mo ini and then I think Philpost will have to approve it. Okay. Kaya sobrang ugmami na so effort kang city na aproban man kapit. Iyo. May bayad po tabi, Sir Darl, ang pag-apply kay ni? Ang bayad, so first production kang stamp. Okay. Pero man sana nagpuaka ki stamp, nagpakal ka ki stamp.
Okay, so to be shouldered iyan kang nag-request pag once approved. That is correct. Ayon, okay. Pigluel boy ko ba? Taba kapag ngaya 70. Anong tabing taon ang dapat ngaya? Kita 35 kita sa Ibalong, di ba? Ang commemorative should be 50, 70. 70? Na may nagsiselebrar ki 75th nun yan. 75, oo. Yes. Aramo man sana kung ano ang nagsi-75 year nun yan. Iyong Sa mananggad. lugar ta. Iyong mananggad. The diocese of Yes. Baka pwede sa Diocese of Legazpi. Nagkaigwang yung ideya. Oo. Okay. Sir Darl, saramato na maray tabi. Good luck. Mabuhay tabi. Congratulations. Salamaton, ma. Salamaton, ma. Opo. Invitaran ta kahit sa August 14. Yeah. Museo will unveil the exhibit of the 75th year of the Diocese of Legazpi. Yes, very good. I'm just one text away, Sir Darl. Thank you so much. Thank Okay. you so much. Opo. Thank you. All right. Thank you so much po, Sir Dar. Yan, VP Henry. Taod lang. Ipagpadala ko dyan sa imo, VP Henry. Bago pa man initakluban, tipo lang tela. Nakaserep ako, Sir Dar, kanto picture. Kaya nahiling ni VP Henry sa struktura. Kaya bago pa man, VP Henry, ipahiling ini sa publiko. Nahiling mo na. Nahiling na kan DCCB. So, yan, VP Henry. Taod lang. Nyaon naman ni mga personalized cancel post. Sa mga empleyado kan LG Legazpi, pupunan na ini VP Henry ceremony digdi ining unveiling of the Ibalong Festival personalized stamp sa LG Legazpi kasabay man sa selebrasyon sa ika-35 anibersaryo sa Ibalong Festival. Yan VP Henry, ang madugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza at Eastage. Salamat, Angel, sa report hali po dyan sa luwas. So, tod ha, may press con, mga tugang so Ibalong tabi. Ngunyan pong aldaw, kaya saro yan sa ipipresentar mga tugang sa mga taga-media, ngunyan pong aldaw. Mientras tanto, mga tugang, dumang kita sa report ni, tama ba? Yaw na si Padingal o si Karen? Padingal, good morning, go ahead. Good morning, Gabi. Hello, pare. Yes. Tibad lamang ma-improve na ang serbisyo kan Aleco ngunya na Agosto. Yan ang pagkilauman base sa inot na naging pahayag kan Aleco Management ni Hans Galero, tagapagdaram kan Aleco, na piginguan nindang ma-energize ngunya na Agosto ang ligaw asin kuliat daraga substation. Sa mga substations na ini, digdi ginastos kan Aleco ang parte kan 400 million na tinao kan gobyerno nasyonal sa efforts kay do kan ako Bicol phase 1 pasanayan may substation man na itutugdok digdi sa barangay Imalnod kan Legazpi. Halat pa kan phase 2 na 800 million pa ang tigilauman na mabulos mababa hali sa gobyerno nasyonal para sa total rehabilitation kanaleko. Kaya may paglaong pa man na sa mga poste dyan na turumbado na o royaya na, mga nakalay-kalay na wire, mga kontador na ralapa na, kaya nagkakasarolidahan, yaon na yan, nakapalaman naman sa phase 2. 800 million ang budget kayan halis sa gobyerno nasyonal na pigalat kanyan kan Aleco kaya dakol ang interesado. Yan ang panabol pang informasyon. Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa report. Karen? Yes, May nakaurong ka sa Aleco? Roger on that. Ano daan? Ani na kita duman. Pinag-follow-up ta nga ni nga concern kan mga taga-barangay Busay Daraga. Ano sabi? Naralanganin ng pagtatalaginid ni Poste. Yun yan. Sigun depende sa nakaulay niya itong sarong engineer halis sa technical department. Opo. Tulos na ini isa site inspection na lugar. Particularmente sa mga Poste. Tangan nagibuhan ining report. Saan kahuron mo? Certain engineer Innova. Innova? Aha. Pinang kari ba niya kang Fortuner pag-inspection niya? O baka Montero o baka kari ba niya sa Estrada? Alam mo, Bitari, okay. Sabi, isa site inspection, tangani na gibuan na ining report.
noted as urgent na tabi Henry na magkaparilitan asin may danos. Alaga kan sinabi kan nakaulay niya to engineer kay man nangangahulugan na urgent insigida papalitan an ura-urada ngunyan mismo na daw sa sinabing subject for approval panditi ni Engineer Mark Lucino bilang head ng technical department. Pero ang asigurasyon to be noted ini as urgent. As soon as magibuan ini kan Aleco report, gigibuan na ininimpagi na pwedeng mapalitan asin na ma-relocate kung saan po posible asin mas matanos ipamugtak na area and establishing poste kan Aleco. Okay, very good ha. Okay, so unconfirmed maduman ma-site inspection iyo. Okay, very good. So diyan sa kuan, so diyan sa may kay Pading kuan, sino pun sa kao ni Padi? Sa may Albay? Hello? So sa may Albay, susungkol sa kontador na nasibugan kan autokan Coast Guard. Ay, sabay na pala ng Henry, nalingawan ko. Sarabay ng Henry nun yan. Nilingon? Malingawas ko mga engineer kan technical department. Sa i-inspection na yan. Sarabay Okay. pala ng Henry, sa Biyernes, iumanan ninda trabaho, mag-inspection sa mga siring kayan. Good. Very good. Okay na. Yan ang report. Tanan ala, distribution. Salamat Karen sa report. Mga tugang 1 minuto bago mag alas 9. Goodbye. Day pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Goodbye. Mabuhay. Kayo po ba